Kakitchen, eto na ang ating Kichi Spinach ni Andrew's Kitchen. Kitchen, titignan na natin itong kimchi natin, no? Yan, hiwain na natin. One, two, three. Ay Kakitchen, kumusta kayo lahat dyan? Welcome back to Andrew's Kitchen. Unang-una, gusto ko munang magpasalamat sa lahat ng mga subscriber ng Andrew's Kitchen. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe and like at pakishare na rin. Ngayong araw na ito, Kakitchen, gagawa tayo ng masarap na merienda o baon ng mga anak nyo, Kakitchen. Isang masarap tong recipe ngayon tong araw na ito. Ang ating gagawin, Kakitchen, kakaiba to. Kichi Spinach. Ang una natin gagawin, Kakitchen, gagawa muna tayo ng crust ng kichi natin. Ito ang mga ingredients ng ating crust. 3½ cup all-purpose flour. Half cup unsalted butter. Half cup shortening. 1 cup cold water. 1 teaspoon salt, Kakitchen. Paghalo-haloy lang natin yung mga yan para makabuo tayo ng crust ng ating kichi. Lalagyan natin itong salt natin, 1 teaspoon, Kakitchen, sa ating all-purpose flour. Imimix lang natin sa all-purpose flour para medyo malat-alat yung dough natin. Yan. Hindi tayo maglalagay ng asukal dito, Kakitchen. At ilalagay natin itong half cup na unsalted butter sa dough natin. At saka itong half cup na shortening. Ayan. Mimix natin to sa dough natin. Lumayan natin to, Kakitchen. Bago kayo gawa ng crust, maggugas kayo ng kamay nyo, Kakitchen. Kakapayin natin ito, Kakitchen, para makita natin texture ng ano natin, crust natin, kung okay na. Lalagay tayo ng cold water, Kakitchen. Paunti-unti lang. Hanggang makabuo tayo ng crust na maganda. Malalaman nyo ito, Kakitchen, pag okay na yung dough natin. Yung wala nang dumidikit sa kamay natin. Kakitchen, eto na yung crust ng kimchi natin, oh. Ayan, oh, sakto lang yung 1 cup na water na cold water na nilagay natin. At saka half cup na butter, unsalted butter, at saka half cup na shortening. Mamasahin natin dito, Kakitchen, sa table para gumanda lalo, kuminis. Para gumanda yung dough natin. Malambot siya, Kakitchen, no? Ayan, oh, tamang-tama lang yung tubig natin. Ngayon, ang gagawin natin dito, Kakitchen, ilalagay natin ito sa rep
ipa-plastic natin to. Ito yung plastic natin. Ayan o. Re-rest natin to ng kalahating oras. Gagawa tayo ng pan-topping natin dito, ka-kitchen. Yung spinach. Babalikan natin to after 30 minutes. I-yulma lang muna natin to, ka-kitchen. Para mamaya magandang masahin. Yan o. Yan, ganyan ka-kitchen. Lalagay natin ito sa rep ng 30 minutes. I-rest natin ito. Simple lang natin ito. Ka-kitchen, ang isusunod natin gagawin, magpapainit tayo ng pan. Maggigisa tayo ng bawang sibuyas para sa ating spinach. Maglalagay na tayo ng oil. Habang naka-rest yung dough natin, maggigisa na tayo. Magluluto na tayo ng pampiling natin sa quiche spinach natin. Ayan. 2 sibuyas ang ginamit ko rito, kakityan. Masarap yung marami tayong sibuyas na ilalagay. Para pag nag-caramelize itong onion natin sa spinach, malasang malasa siya. Ayan. Tsaka itong bawang. Mga 2 butil lang na bawang, kakityan. Ito sibuyas natin. Ayan. Masarap na merienda to, ka-kitchen. Quiche spinach. Ka-kitchen, maglalagay tayo ng mga spices natin dyan. Ito, kailangan natin itong cinnamon. Yan ang mga pampalasa natin, ka-kitchen. Paprika. Yan. Mga 1 teaspoon lang, ka-kitchen. At cumin seed. Yan. Coriander. Coriander, ka-kitchen. Yan. At maglalagay tayo ng rupina patis, oh. Lagi kong kasama, oh. Ka-kitchen, maglalagay tayo ng pepper. Yan. Mimix lang natin ganyan yan. Ayan na. Ang bango. Ka-kitchen. Lalagay tayo ng tomato paste. Ka-kitchen. 1 tablespoon lang. Yan. Ka-kitchen. Kaya malasang malasa itong spinach natin. Ito yung spinach natin, ka-kitchen. Lalagay na natin dyan. Tingin nyo lang, marami to. Pero kakaunti ito pag nalanta. Tataping lang natin to sa kitchen natin. Ka-kitchen, ito na yung spinach natin. Unti-unti na siyang nalalanta yan. Look at that, ka-kitchen. Look yummy na, oh. Kailangan malambot na malambot to, ka-kitchen. Hindi matigas ang spinach. Para pag kinagat natin yung kitchen natin mamaya, wala siyang wala siyang sabit. Maglalagay tayo ng lemon, ka-kitchen. Ipigaan natin siya ng lemon. Medyo maasim-asim siya na maalot-alot, ka-kitchen. Maghahalo yung ilalagay natin mamaya na topping dyan. Yung cream natin. Ayan, ito na yung spinach natin. Ipigayin natin siya. Ayan, ha. Ayan. Ipigayin natin yan dyan. Alisin natin yung juice para hindi idadry natin siya. Hindi siya magtutubig sa crust natin mamaya. Ayan.
May lasa na yan, kakitchen. Hindi mawala yung lasa niya dyan. Kahit na alisin natin yung juice niya. Hindi natin kailangan yung juice. Ang kailangan natin dyan yung malasa. Yung iba nilalaga lang itong spinach, kakitchen. At tinatapping na sa crust. Pero ako, gusto ko malasa yung spinach natin. Kaya ginisa ko siya, nilagyan ko siya ng mga herbs. Yan. Malasa na yan. Ayan yung juice niya, kakitchen, no? Kung di natin pipigayin yan, pupunta yan sa dough natin. Ngayon yung dough natin, magtutubig siya ron. Ito, dry na siya, kakitchen. Kaya sigurado tayong hindi mababasa yung dough natin mamaya. Dahil piniga natin siya. Pero may lasa to, kakitchen. Kakitchen, ito na yung dough ng ano natin, kichi. Nani-rest natin ng half hour. Ngayon, mamasahin natin to at ilalagay natin sa ating pan. Yan, magdadusting muna tayo, kakitchen. Dusting tayo at ayan na yung ano natin, doon natin. Bibilugin lang natin ito, kakitchen. Bigyan natin itong ayan. Ganda ng dough natin, kakitchen. Hindi siya mahirap masahin, ay hindi siya mahirap pagulungan ng rolling pin. Sumusunod agad siya, kakitchen, no? Hindi siya dumidikit. Ibig sabihin niya, maganda ang texture ng dough natin. Pagka hindi siya dumidikit sa yan, no? Ang ganda, kakitchen, no? Yan, bilugin lang natin yung gilid niya, ganyan, no? Yun. Pantay lang natin yung ano niya, kapal. Daanan natin sa gitna. Tsaka dito sa uli. Yan. Para pantay siya. Yan. Kung saan makapal, kakitchen, doon yung dadaanan ng rolling pin. Makakapal niya, kakitchen, no? Dito manipis, oh. Oy, ganun nyo rito. Yan. Yan. Yan, kakitchen, no? Nakaganito to. Bubuhatin natin. At ipagugulungin natin ganyan. Yan. I-adjust muna natin. Yan. Sumabra. Kakitchen. Ibigay muna natin dito sa lubog. Ayan, o, kakitchen. Paluwagin lang natin dito sa gilid, kakitchen, para dito sa gitna hindi siya masikip, hindi siya banat. Madali lang naman mag-apple dyan, kakitchen. Ayan. Hindi siya banat sa gitna. Babawasan na natin, kakitchen, no? Ayan, no? Kakitchen, babawasin na natin to. Patadaanan lang natin to ng rolling pin. Ayan. Ayan, oh. Dali lang yan, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh.
Tapos, kunin lang natin to sobra. Ito sobra. Pwede natin gawin itong empanada. Yan. Ngayon, kakitchen, ayusin natin siya ngayon. Yung mga malalalim. Yan. At saka natin siya uhulma ngayon, kakitchen. Itong mga ano na ito, ihulma natin ganyan. Yung mga kanal. Ngayon, kakityan, lulutuin natin to. Lalagyan natin siya ng wax pepper. At lalagyan natin siya ng peas. I-bake natin siya ng 15 minutes. Kakityan, tutusukin natin to yung crust natin para maluto yung ilalim niya. Papasok yung init niya dyan, kakityan. Kakityan, naglagay tayo ng wax pepper. Oh. Ang purpose natin dito, kakityan, kaya nilagyan natin ng wax pepper. Lulutuin natin yung dough natin. Kasi yung ipipiling natin dito, madaling maluto. Ang itlog tsaka spinach, luto na yung spinach natin. Itong dough, kailangan maluto muna natin to. Kaya lalagyan natin siya ng wax pepper. Lalagyan natin itong fish natin para maging golden brown siya. Oh! Ayan o. Etong green fish na, itong fish natin, kakityan, mainit to. Kaya siguradong mag-golden brown yung dough natin dito. Kaya nilagyan ko ng wax pepper para hindi masunog yung dough natin. Ayan. Mamumula-mula lang siya, kakitchen. Nakakalat lang natin yung green fish natin. Yung iba naglalagay ng munggo, kakitchen. Kasi mainit yung munggo. Chen, ibinig na natin yung crust natin. Ayan, na nilagyan natin ng fish at saka ng wax pepper. Sa 30 minutes kasi after 15 minutes, ilalabas natin siya, alisin natin yung fish. Ibabalik ulit natin ng 15 minutes. Kaya half hour ang remaining ng pagbe-bake natin sa crust natin. Balikan natin after 15 minutes, alisin natin yung wax pepper. Kakitchen, aalisin na natin yung papel natin tsaka yung piece na nakapatong sa crust ng kimchi natin. At lulutuin na natin to, kakitchen, itong ating pie, itong dough. Kakitchen, ibinalik na natin yung crust natin, crust dough, sa remaining natin 15 minutes. Kaya mag-golden brown yan. Antayin natin mag-golden brown. Gagawa naman tayo ng pan-topping natin. Meron tayo ritong 1 cup na whipping cream. At meron tayong 5 eggs. 1 teaspoon salt. 1 teaspoon paprika. 1 teaspoon peppers. At meron tayong mix na cheese dito na cheddar cheese at saka mozzarella. Pinagalo natin yan. Paghalo-haluin natin yan dito sa ating pang-topping natin sa kimchi spinach natin. Ang una natin gagawin, kakitchen, ihalo natin itong whipping cream natin. Ito, 1 cup. At syempre, babasagan natin ito ng 5 itlog, kakitchen. Napakasarap na ito, kakitchen. Ihalo natin itong salt natin, 1 teaspoon. At itong paprika natin na 1 teaspoon din. At
Itong peppers natin, 1 teaspoon. Nako, napakasarap na ito kakitchen. At saka itong cheese. Mozzarella at cheddar cheese. Kaya natin nilagay ito na para kumapit yung cheese natin sa butter natin dito kakitchen. Pag tinaping na natin ito sa dough natin, napaka sticky niya kakitchen. Ayan, mix natin ganyan. Oh, golden brown siya kakitchen. Ang ganda ng dough natin, oh. Ang una natin gagawin, itong cheddar cheese natin at saka mozzarella, paghaluin natin kakitchen. Ito. Sa ilalim. Yan. Para maganda yung kimchi spinach natin kakitchen. Yan kakitchen, oh. Muli tayo dyan. Ngayon, kung wala kayo na ito kakitchen, yung cheese natin dyan sa Pilipinas, yung Eden. Napakasarap din yun kakitchen. Kaskasin nyo lang. Yan. Isang Eden kasi na rito. Etong spinach natin kakitchen. Piniga natin to. Kinatas na natin kanina, piniga pa rin natin. Iniiwasan natin magtubig to rito kakitchen, kaya piniga natin. Ito naman yung minix natin kanina na whipping cream, itlog, na 5 itlog, 5 eggs, pepper, salt, paprika. Ito rin, malasang malasa kakitchen. Nilagyan pa natin siya ng cheese. At maglalagay pa tayo ng cheese dito kakitchen. Lalagyan na natin ito at kakitchen, no? Yan. Kakitchen, lalagyan natin siya ng mozzarella. Sa ibabaw, ayan, no? Kakitchen, ready to bake na itong kimchi spinach natin, no? Kakitchen, titikman na natin itong kimchi natin, no? Ayan, no? Hiwain na natin. Super lutong kakitchen. Wow, look at that! Amazing! Titikman na natin ito kakitchen. Ayan, no? Wow! Babait natin ito ng ganyan, no? Wow! Ang sarap ng spinach natin kakitchen. Lasang lasa yung pinantimpla natin dito. At saka yung whipping cream, egg, paprika, salt, and pepper. Tamang-tama yung lasa niya.